Good evening mga ka-3PM. Narito na naman ako si Peter Serrano para sa Pilipinas, Attitude ba? An original program brought to you by 3PM Luzon, Visayas, Mindanao, Pilipinas muna. Ngayon po, as you know, our team decided that we are going to have at least once in a while that I will be talking about all the topics that we have discussed. Kumbaga, this is the afterthought of everything that we have presented to you. Hindi lang po ito opinion ko, ito po ay magiging opinion din ninyo sa pagsali ninyo sa discussion ngayong gabi. Kasi importante rin kasi pare-pareho tayo, ladies and gentlemen, na natututo eh. I am not an expert on anything, as I always say. I am just a person na naglakas ng loob together with my team to come up with something that could help tayo na mga supporters ng gobyerno at ng ating Pangulo na magkaroon naman ng boses kahit papaano. Nakikita naman natin kung papaano tayo dikdikin, kung papaano tayo lampasuhin, at kung papaano tayo diktahan kung ano ang ating mga dapat igalaw, sabihin, at ibigay na opinyon para sa mga nangyayari sa paligid natin. Noong mga nakaraang linggo, marami kaming i-present. We had experts from different fields. We had, in fact, talked to the people who are on the ground zero. We had the director generals with us. We had political strategists. We had bloggers, kumbaga influencers on social media like Atty. Bruce, we had Malou, Tiquia, and so on. We had Professor Van Ibiernas, and to tell us and open up our eyes to what is really happening. Kasi tayong mga DDS, yes, we are proud to call ourselves DDS. We are always in the quest for truth. Yung sa totoo lang naman wala naman tayong iniisip na iba eh. Bakit ba tayo nakasuporta sa Pangulo? Bakit ba natin inirarara ang administrasyon niya? Bakit ba natin, hindi naman dahil si Duterte siya eh. Nung ibinoto ko siya noong 2016, it was actually 3 weeks before the election time, nung nagdesisyon ako na susuportahan ko siya. Hindi ko po siya kilala. I had no idea who he was. I had no idea what he's done. Pero ang ginawa ko po
Kasi ang talaga sinusuportahan ko noon si ah, Senator Defensor, si Miriam Defensor Santiago po ang akin talagang gusto sanang maging Pangulo ng Pilipinas because siya rin po ang ibinoto ko nung una siyang tumakbo. I was in college that time. And sa mga nadaan na mga araw, hindi po natin naiintindihan kung bakit naging ganito. Na naging topic namin was October fever dahil biglang nagkaroon ng malalaking pasabog ang kabi-kabilang mga ang lahat ng partido nagkawatak-watak, biglang nagkatrayduran, nagkaroon ng hindi magagandang samahan bigla ang mga dating magkakaibigan kagaya ni Manny Pacquiao at ni Isko Moreno na dating nakasuporta sa Pangulo biglang bumitaw. Pero nung kasama natin si Atty. Bruce, pinag-usapan natin ang propaganda employs, especially the ones being done by the opposition. Tingnan po natin mula 2016, mula nung umupo ang ating presidente noong 2016, mula nung manalo siya by a landslide sa lahat ng mga nakatunggali niya because tayo naman talaga ang gumusto na tumakbo siya. In fact, nung hindi ko pa siya kilala, when I was still believing what the mainstream media was releasing about him, nag-post pa ako nun sa Instagram ko sa Instagram account ko at tinawag ko siya talagang womanizer and a bad example of a politician and all that because I didn't know better until kasi si Miriam Santiago po, she said something that made me switch candidate. Sinabi po kasi ni Senator Miriam Santiago that time that the Marcoses do not owe Filipinos an apology. And I was mad. I felt that I was really slighted by that statement. And I said, Madam, I said to myself, of course, hindi ko naman siya nakausap. Sabi ko, Madam, goodbye. I have to leave you because I didn't like what you say. I didn't like what you said. So, nung time na yon, inisa-isa ko yung mga kandidato. Sabi kong ganyan, sino ang iboboto ko? Of course, I'm not going to go for Grace po. I'm not going to go for Binay. I'm not going to go, of course, I'm not in 1,000 years will I go for Marojas. And then there was, sino pa ba? Binay, of course, si Duterte. Sinabi ko, sino ba ito? Sino ba ito? Let me know this person. Kasi siya lang hindi ko kilala And then I Googled him and then I saw all his achievements na lahat ng kanyang 22 years as a mayor of Davao City and all his educational background, all his lahat na naging trabaho niya, naging huwes pa. And I told myself, this is a highly educated person. Why is he being portrayed like he's uneducated, he's like this and like that? And nung nakita ko na lahat ng achievements niya, nakita ko na meron siyang 911 sa Davao City, meron ang mga ambulansya, walang mukha niya. Hello, Anna Marie. Walang mukha niya ang mga ambulansya. And then nakita ko din na bawal sa mga politicians ang maglagay ng mga pictures nila all around Davao City claiming projects like na nakikita natin dito sa Metro Manila or the rest of the Philippines. Ang mga politicians, ang mga congressmen, ang mga mayor, ang mga gobernador, lahat yan, kung makapaglagay ng pangalan sa mga projects, parang pera nila yung ginastos. Could you imagine na ang ginagastos nila sa mga tarpaulin nila, na nandoon ang mga mukha nila, galing din sa pera ng bayan. And it is really part of corruption, kagaya ng ginawa ni Senator mamaya, different subject yun. Diba? It's part of corruption na nagagawin mo yon, na ilalagay mo ipapaskel mo ang mukha mo, ilalagay mo ang pangalan mo sa isang proyekto na ang nagbabayad ay pera ng bayan. Ang nagbabayad ay bayan. So yung
kahit yung brush ng pintura na ginamit doon sa pagsulat mo ng pangalan, galing sa pera ng bayan yun. Hindi mo pera yun. Bakit mo nilalagay ang pangalan mo dyan? And that's what I saw about President Duterte, na nakita ko na, oh my, this man is something else. And I spent all day trying to know him. In fact, meron akong mga followers sa Instagram nung pinost ko yung about President Duterte. He's a womanizer, he's like this and like that. Kumbaga, in-award ko siya. Ang daming nang away sa akin na mga followers ko from Mindanao, followers ko from the Visayas, those people who know him better. Inokray ako, tapos in-unfollow talaga nila ako. Immediately, I lost almost or more than 3,000 followers. But then, when I got to know him already, idineklara ko na that I am going to vote him as my president. Natuwa naman lahat yon, and they all went back to become my followers again. So ngayon, isipin natin, mula nung umupo ang Pangulong Duterte, since day one, wala nang ginawa ang mga tao kung hindi tirahin. Wala pa siyang ginagawa, tinitira na. Hindi ba? Because Pinoy sympathizes to underdog candidates. Totoo din yan. But I wouldn't call President Duterte an underdog kasi palaban siya eh. He's a person who doesn't care. He's a person na he walks the talk. Kasi naalala ko nung mga kampanya niya, pinagbumura niya yung mga pulis eh. Sinabi niya, tataas ko mga sweldo niyo, pero mga PI kayo, pag kayo nagtarantado, hahabulin ko kayo. Tapos nagsigawan pa yung mga pulis. And of course, that monumental and historic meeting the Avance was something else. It never happened before, and I don't think it will ever happen again. And if that happens again, only two candidates right now would be able to do that again. Only two. That could be Sara Duterte, his daughter, or Bongbong Marcos. Now, syempre the propagandas, naglabasa na yan lahat sa kanya. Sinasabi nila na the war on drugs, sinasabi nila war on drugs, inhumane, an attack to humanity. Tapos ito si Leni Robredo. Ito pa pala. Binoto ko pala yung si Leni Robredo as Vice President. You know why? Because naniwala ako sa mga pa-press release yan ng congresswoman pa lang siya. Yung sasakay-sakay siya kunyari ng bus, uwi siya ng Bicol, aabang-abang siya sa bus station. Tapos nung lahat ng mga nakagaw na babae sa isang sona ni Noynoy Aquino, lahat nagagaw, dumaan siya, galing eh. Dumaan siya sa likod ng Congress, tapos may parang stolen shot pa yung pagbaba niya. Sabi ko, this woman is something else also. I will vote for her because mainitin ang ulo ni President Duterte. She needs somebody like Leni Robredo to be there with him, to at least be his partner. Habang mainit ang ulo niya, I think Leni Robredo would be the one to appease him. Ganun po yung takbo na utak ko, kaya naiboto ko yang si Leni Robredo. And then, tuwan-tuwa pa ako. They had a video ni President Duterte nung nanalo na sila parehas, na parang ginigiliw-giliw ni President Duterte si Leni Robredo. At ang ganda naman yung kanilang samahan that time. That video is going around again. Up until that woman started opening her mouth and started maligning our country, our president, the system that the president is trying to implement, because alam naman nating lahat na bulok ang political system natin dito. Bulok ang sistema ng gobyerno natin. Ang nakawan kabi-kabila, ang drugs nagkalat, ang daming delikadong lugar sa Maynila. And then, nung idineklara ni Pangulong Duterte na papatayin niya ang lahat ng mga drug pushers and everybody else, sabi niya, papahuli ko kayo, papatayin ko kayo, pagka itinuloy nyo sirain ang aking bansa. It's not verbatim, but I think it is how he said it.
Tapos nagkamatayan yung mga pusher. Ang dami napatay, ang daming ganyan. Lahat nakabintang sa Pangulo like he pulled the trigger. Lahat siniraan ang ating kapulisan, ang ating mga sundalo. Tapos at the height of it, Leni Robredo went to the United Nations and spoke badly about our country. I was on my way to Davao City that time to with one of my best friends to have a vacation there and to accompany her. Nung napanood ko yun, nasa eroplano ko, yung mga pinagsasasabi ni Leni Robredo, she was saying na parang meron na tayong civil war, na parang meron na tayong nagpapatayan sa kalye, na parang ang presidente is making a mess out of everybody, even the innocent people like me, like you. Parang gano'n na yung sinasabi niya doon. Talaga uminit ang ulo ko. Pa-take off ang aeroplano noon. I remember I was with Peaches, one of my best friends. Kaming dalawa gigil na gigil doon sa pinapanood namin because we know that what Leni Robredo was saying was all lies. They were all lies. There was no truth to it. Kung sinabi man ng Pangulo na papatayin ko kayo kapag sinubukan nyo pansirain ang bansa ko at ang mga kabataan ng Pilipinas, what was so wrong about that? I mean, I wouldn't condone murder, of course. No one would. No one would. Pero hindi naman tayo sigurado na yung mga kapulisan at mga militar talaga yung pumatay sa mga yun. Ako, personally, ang take ko doon, nagpatayan sila dahil siyempre, ayaw nilang lumabas kung sino ang sino sa kanila. Tapos siyempre, ibibintangin sa Pangulo because he is an easy target. Ang sinabi ko nga, sana si President Duterte, hindi niya na lang sinabi yon. I wish hindi niya lang sinabi yon para hindi na walang bala sa kanya ang opposition. But, nakita naman natin it was necessary that he should say it, that he mentioned that. Kasi, kailangan malaman ng mga totoong kalaban ng bayan na seryoso siya. At isa sa mga kalaban ng bayan are the drug pushers. Hindi lang naman dito sa Pilipinas, buong mundo malaking problema yan. In the United States, nakita nyo ba yung recent video? And I think it was in Pennsylvania na yung isang street, parang mga zombie na yung mga tao, bangag na bangag, lahat ng tao. The car was going around that street. And that's nung pinost ko yon, one of my friends who's in Canada said, ganyan din daw sa Canada. There is a district in Canada na isang street is like that also. Can you imagine if President Duterte did not declare war on drugs, we could have been like that already. Kasi papunta na tayo dun eh. Kagaya ng pinag-usapan namin ni General Parlade the last time. Umabot na talaga sa kabundukan ang droga. Can you imagine? 20 pesos isang hit-hit. Mga taong walang pera ito na iningganyo gumamit ng drugs. Alam niyo, ladies and gentlemen, I will be frank with you. I will not be hypocritical about it. Total, nandito na rin naman ako, nandito na rin tayo. I used to take drugs. And the sensation it gives you is something else. Maganda siya sa pakiramdam. Totoo yun. Pero pag ginamit mo na ng ginamit ng paulit-ulit, minayat-maya mo yan, yung ganda ng pakiramdam mo, papunta na sa papangit ka na ng papangit, pasama na ng pasama ang itsura mo. Umabot po kasi ako dun sa pumangit yung itsura ko. Tapos, magigising ka na lang isang araw, wala na lahat ng pinaghirapan mong skincare, wala na lahat ng i-workout mo sa katawan, wala na lahat yon. Napalitan na yon ng kapangitan, napalitan na yon ng kapangitan ng disposisyon. Yun ba yung gusto nilang mangyari sa atin, sa ating mga kabataan, yung magkaganon? Because during that time, before President Duterte came, nagkalat ang droga. Nagkalat lang yan, it's everywhere.
You can see people taking drugs. You can see people taking it in the streets, people walking in the streets, people in clubs are high. And I was one of them. Ganon eh. Ganon siya eh. Tapos hindi ka naiintindihan na bakit nyo binablock propaganda ang isang magandang intensyon ng isang tao. Isa pa, sinabi niya, lalabanan niya ang corruption. Eh, syempre, itong mga corrupt, na totoo mga corrupt naman, eh biglang nagsulputan, tumalak, sige nga, gawin mo nga. Imbis na tumulong doon sa presidente, kinokontra pa. Yung parang minamaliit yung gusto ng presidente na gawin yon. You know why? You know why? Well, I don't know if I have to say this, but well, I wouldn't because I think it wouldn't be right if I reveal something. But I know of a construction company, a big one, a big construction company. I personally know all the owners. Noon po, hindi sila nakikipagtrabaho talaga sa gobyerno dahil ang hatian po, yung tinatawag na SOP, is like 20 to 40, umaabot pa na more than 50%. Yung SOP po, yun po yung hinihingi. Let's say ako, yung construction company, may pumasok sa aking project ng gobyerno. Let's say si congressman, ang nagpasok noon, si congressman bibigyan ko ng 20 to more than 50% commission doon sa total budget ng project. Ganun po ang kalakaran ng araw. 20 to almost 60%. Ganun po kakorap ang bansa. Kaya kung papansinin ninyo, ang mga kalye natin, ako tawan-tawa ako sa mga probinsya nung araw when I was still I still didn't care about what's happening in the government, what's happening in the country. Basta ako, masaya ako, may pera ako, may trabaho ako. Ganun ako nung araw. I didn't care. Pag pumupunta ako sa mga probinsya, napapansin nyo sa highway, di ba? Gawa, tapos hindi gawa. Gawa, tapos hindi gawa. Ang joke ko noon, ganito ba dito? Yung governor ba dito? O pag hindi yung barangay captain dito, hindi ko kusundo, hindi ko mapagawa yung tapat ng kalye niya sa highway. Parang ginagawa mo na lang siya joke. But if you think about it again, now that I know better, it's fucking ridiculous. Why would you do that? Why do you do that? Nung naintindihan ko na, nung nakausap ko na, yung pamamalakad sa mga construction company na supposedly gumagawa ng mga kalye na yan, eh kasi nga, hindi pa ginagawa yung project, tinanggalan mo na ng malaking percentage yung budget. O, gagawin ngayon, tatanggapin pa rin ng construction company para lang kumita siya, tapos hindi tatapusin. Wala namang hahabol doon sa construction company dahil pag nagkahabulan, magkakabukingan kung bakit. Kaya po ganyan ang mga naging proyekto ng mga kalye at ng mga tulay sa ating bansa. And then came President Duterte. Yung 20 to almost 60% SOP, bumagsak po sa 5 to 12%. Ang laki ng ibinaba. Pero dapat talaga wala yon. Kasi yung budget na yon, dapat yon andun lang sa proyekto. Walang lumalabas kahit 5. Kasi I was present with one of the dealings was happening. Na gano'n na nga kababa, pumapayag na sila ng 5 to 7%. Of course, mababa na yon, barya na lang yon. Pero kung bilyon ang project, can you imagine? Kung bilyon ang project, milyon-milyon pa rin yung 5 to 7 to 12% na mapupunta doon sa mga gahama nating politicians at sa kanilang mga minions, mga tauhan. But then, since bumaba na yan, and I think Secretary Tugade and Villar did a wonderful job and tumayo ang more than 5,000 infrastructure in our country. Diba? Ito, nagbukasan lahat ng mga magnificent bridges and roads all over the country. And it is all over the country. Hindi lang po nasa Mindanao, hindi lang po nasa Davao City. In fact, doon nga sa sinabi ni Pangulong Duterte sa zona niya, Davao ang pinakahuli niyang ginawan ng project. Nakakatawa nga when I was speaking with somebody.
sinabi niya, sinabi niya sa akin, sabi ko, bakit urong-sulong noon si Pangulong Duterte? Ang kwento niya sa akin, actually, Peter, hindi siya urong-sulong. Gusto niya na talagang tumakbo dahil sukan-suka na siya sa nangyayari sa gobyerno. Ganun daw ang nasa utak talaga ni Pangulong Duterte. But he was just trying to test the waters until nakita niya that the Filipinos were clamoring for his service. And he won. And there were more than 1 million Filipinos who attended his meeting, the Avance. That historical, monumental meeting, the Avance. That I regret I did not go. I wish I was there, but my friends were there. Like the associates ko dito, si Macroa, si Emil Bichara, they were there. But my friends were there. At sabi nila, kung nandun ka, Peter, sana nakita mo kung gaano ang nais ng mga tao sa pagbabago. Can you imagine? Na umupo si Pangulong Duterte, di ba ang sinabi niya, change is coming. Siyempre, the opposition, napaka-witty, nalalagay, change is coming. Scam daw ang sinasabing change ng Pangulo. So now let's go back. Let's count. Let's not go back. Move forward pala. 2021 from 2016. There were changes. A lot of changes. Doon pa lang sa kinento ko na SOP sa mga gahamang politiko, bumagsak na yun eh. It's a change. It's a change. Ang sabi nga ni Pangulong Duterte, hindi mo ma-eradicate ang corruption. Mahirap i-eradicate ang corruption. But Professor Clarita Carlos said, yes, you can. Just make it hard for them. I don't know. Maybe you need to be there for you to really know, as President Duterte is there, and he knows na mahirap talaga. Mahirap i-eradicate ang corruption, especially kung ang mga corrupt na tao nagtatago sa likod ng batas at sila mismo ang mga mambabatas. Nakita naman natin. Hi, Father! Nakita naman natin. Di ba? Ito lang kaso ni Dick Gordon. Allegedly, there is an anomaly in Red Cross. Hindi ba? Ayaw niya magpa-audit. Ayaw niya mag-submit sa presidente ng financial report. Bakit? Eh di ba dapat ginagawa mo yun dahil nasa batas yun? Nasa batas na dapat nagsusumiti ka ng financial report sa presidente directly to the office of the president every year. Pero sinabi nga ni Presidente Duterte, wala siya natanggap ever since. So allegedly, there is a corruption happening in the Philippine Red Cross. Right? Nung nagsona si Pangulo Duterte, yung pagkahaba-haba dyan sona na kahit ako lokal-lokal na manood, but I just had to watch it because I know kahit mahaba yan, kahit ginagago-gago ng Pangulo yung mga ibang mga sinasabi niya, makakapulot ka doon sa 3 oras na mararaming sinasabi niya eh. Makakapulot ka, you would learn something from it. Kagaya nung sinita niya si Isko Moreno dahil doon nga sa maling pagpapalakad na vaccination sa Manila. Imagine, binabad mo sa baha, binabad mo yung mga tao sa ulan, galit na galit ang Pangulo dahil nga ang sinasabi niya, ang pinakaayaw niya nakikita is oppression of the people. And that was oppression. Yung ginawa ni Isko Moreno at ng kanyang sistema doon sa Maynila ng pagbabakuna. Alam naman natin na nagbaboy ang Maynila sa sistema ng pagbabakuna ilang beses. In fairness dito sa Quezon City, where I am, maayos ang pagbabakuna dito. Maayos na nagawa ang sistema, in fairness. And I will commend the Quezon City government for that. Dahil maayos talaga ginawa. Tayo naman, tayo mga DDS, binibigay natin ang credit where credit is due. Kahit busit ako dito kay Joy Belmonte, dahil sa mga palakad niya at sa mga chika niyang nakakaloka nung nagsisimula ang pandemic, at saka naalala niyo ba yung kanyang pamigay na binivideo niya pa yung sarili niya, nakabawi naman siya dito sa
vaccination program, sa vaccination system. And I commend the Quezon City government for that. Maayos. Kung sino man po sa Quezon City, kung sino man sa mga counselors or sa mga consultants ng Quezon City ang nag-ayos niyan, congratulations po sa inyo. But Manila, Las Piñas, my gosh, Antipolo, can you imagine those places na nagbaboy sa vaccination system? Hindi ba? Tapos hindi mo talaga maiintindihan, kagaya nung kinausap ko si Atty. Bruce, nung pinag-uusapan namin si Pangulong Duterte, tayo, hanggang ngayon, matatapos na siya sa June next year. Pag upo ng susunod na presidente sa June next year, hanggang ngayon, ang kanyang trust rate at popularity rate ay hindi bumabagsak. At yun ang pinakamataas na trust rating ng kahit sinong pangulo sa buong mundo mula pa nung kapanahunan ng kung sino man hanggang ngayon. Si President Duterte lang ang nagkamit ng ganyang kalaking trust rate at popularity rate sa lahat ng pangulo sa Pilipinas at sa buong mundo. Yes, sa buong mundo. Yan po ang totoo. Rappler, hindi yan fake news. Yes, yan po ang totoo. And then, nung kausap ko naman po si Miss Malou Tiquia, nung pinag-uusapan na namin yung October, kasi nga, ang October, filing ng Certificate of Candidacy yan eh. Marami kami na pag-usapan about yung sa attitude ng ating mga kandidato. Simulan natin kay Manny Pacquiao. Kasi si Manny Pacquiao una nagbaboy eh. All of a sudden, bago siya lumaban papunta Las Vegas, bigla siya nagsalita na ang administrasyon daw ni Pangulong Duterte ay punong-puno ng corruption. Mind you, punong-puno ng corruption at iisa-isahin niya raw ang mga ahensya na mga korap. In fact, may pa-picture pa siya na punong-puno siya ng mga papeles sa harapan niya sa opisina yata yun ni Coco Pimentel. Ang dami niyang papeles at sinasabi niya na sasabihin niya kung sino at kung anong ahensya ang mga korap. Tapos lumayas. Diba? Lumayas, nag-training mag-boxing. Siyempre, umani siya na okray sa mga DDS. Tapos sinisi pa tayo nung natalo. Diba? Pagbalik niya, syempre, waiting pa rin tayo. Waiting pa rin tayo sa mga pasabog niya. Asa na yung sinasabi mong listahan mo ng mga ahensya at mga tao na sinasabi mo mga korap? Siyempre, walang lumabas. Hanggang ngayon, walang lumalabas. Hanggang ngayon na irrelevant na siya sa lahat ng kandidato. Wala pa rin lumalabas. You know what? Si Manny Pacquiao, I do not like boxing. I have never liked boxing. When my father brought me to Luneta, it was Trilla in Manila. It was the fight between Muhammad Ali and Frazier. I was there sa launch nila na yon. Reveals my age. I was there doon I was still a kid. I was a small kid that I was with my father. Nung nakita ko yung boxing, tapos nagkakaduguan na sila, doon ko naayawan ng boxing dahil I think it's barbaric. It reminds me of the Colosseum, the old Colosseum of Rome in Italy, na mga gladiators na naglalaban-laban, nagpapatayan, na wala namang atraso sa isa't isa, hindi mo alam ba't sila nagsasakitan. Yun po ang ayok sa boxing. But Manny Pacquiao is one, if not the best boxer that ever lived or that ever walked the earth. Diba? Napakahusay na boxer ni Manny. Nakita naman natin ang record niya eh. And then he became a politician. Ako, hindi ko talaga naiintindihan yun. Siyempre, popularity niya and then made him a senator. Of course, hindi ko pa rin naiintindihan yun. Kung nakapasa man siya ng mga batas na maayos, well and good. Pero alam naman natin na hindi siya yun eh. Kasi if you watch yung kanilang
usapan ni Derrick doon sa Senado, well, let's not go there anymore. Alam naman na natin ang capacity ni Manny Pacquiao. Hindi maintindihan, bakit niya ginawa yun? Bakit mo tinira ang presidente na walang ginagawa sa'yo? In fact, that president was supporting you all throughout since you were beginning as a boxer up until you betrayed him recently. Why would you even do that? Why? What for? And then Isko Moreno. Si Isko Moreno naman yung sumunod. Nung kampanya niya, praise and praise kay Duterte. Siyempre tayo mga DDS, pag pinuri yung idolo natin, magugustuhan natin yung pumupuri sa kanya. And nung nagsisimula siya maging mayor, maayos naman. Mga pawalis-walis, pabomba-bomba, tanggal-tanggal na mga vendor sa kalye, walis-walis, more walis-walis, more kuskus-kuskus na mga estatwa, na mga rebulto sa Maynila. In fact, me and my friends even went to a cafe in Luneta, in that area, in Loton, enjoyed our day walking around Loton, bumaba pa kami doon sa Lagusnila and all, and so that it is quite pretty. But it is not a major achievement. It's not a major achievement. Wala kang ginawang monumental, Isko Moreno. Huwag kang masyadong... Ang yabang kasi, yung attack niya, parang may ginawa na siya na pinakinabangan ng husto ng bansang Pilipinas or ng Maynila. Kung tutuusin, ang project sa Maynila, alam naman natin to, dahil nga hindi tayo federal government, ang pera ng Maynila galing sa central government. So pag nag-request ka ng project as a city mayor, papasa mo yan, titingnan, approvean, at ang central government ang magbibigay sa iyo ng pera. Kung wag mo sabihin na parang yung binibigay mo sa Maynila ng mga proyekto, galing sa iyo. Galing sa opisina mo. Pero pag hindi in-approve yan ng central government, hindi yan matutupad, hindi ba? Wala namang hinihingi ang Pangulo sa iyo eh. Meron ba siyang hiningin pabor sa iyo? Wala. Ikaw nga ang sumasakay sa popularity niya kaya ka naging popular eh. 'Di ba? Tapos gagaguhin mo, babasusin mo, tatarantaduhin mo. Pangit naman 'yon. Tapos ngayon nagyayabang-yabang ka na unimaginable. Unimaginable. Hindi ka mananalo, Isko, no matter what you do. Hindi ka nga nanalong senador nung tumakbo ka dati. So, ibig sabihin, wala ka national appeal. So, itong national appeal mo, kinukuha mo sa pag-iintriga sa presidente. Ito, presidente na to, 97% ang nakasuporta. I mean, are you... Yeah? Kumapit ka pa sa CPP-NPA-NDF. Nakipagmabutihan ka pa kay Joma Season, ano ba? Kalaban nga natin ng bansa natin yung mga yan eh. Tinapitan mo, kumapit ka sa demonyo, ano ba? Yes, demonyo sila. At hindi ko naiisa-isahin kung bakit. Dahil ang daming episodes dito with Dre Toledo, the daughter of one of the Supremos of NPA and one of the cadres of NPA. She is the daughter of that couple. We had Eric, we had Ka-Amihan to speak about the evil that is CPP-NPA-NDF. And tapos itong October fever natin, hindi ko maintindihan, ang inaatake nila, yung patapos na yung termino, doon pa rin sila nakatutok. Diba? Doon pa rin sila nakatutok kay Pangulong Duterte. Kasi since all of them, and I will categorically say, almost all of these candidates support CPP-NPA-NDF. Like Lenny Robredo and Isko Moreno. And I hope Manny Pacquiao is not, dahil taga Mindanao siya. Alam niya ang hirap na nangyayari doon with CPP-NPA. But with those two, kasi nga, pakapit sila dyan. So, ang tira nila sa magandang trabaho ng Pangulo, sa magandang ginagawa ng Pangulo para umunang bansa. Tapos ito pang speech ni Lenny na talagang lukan-luka ako.
Yung parang galit ang mga tao, lalaban tayo, gagawa tayo ng ganito dahil ang pamumuno ay isang pamumuno ng pagmamalabis pa yung kanyang memorized speech. Parang, ha? Lalaban ka kanino? Sino ba kaaway mo? Inano ka ba? Ikaw nga itong walang tigil sa puta. Wala ka nang silbi, dumadagdag ka pa sa problema. Hindi ba? And then here comes the parents of the CPP-NPA-NDF victims. Nakausap din namin yung mga yan. And the hardship na dinaanan ng mga magulang, ng mga nirecruit ng mga yan, umalis na mga bata, bumalik na mga bangkay. At marami yan. Marami sila. Hindi lang isa, hindi lang 10. A lot of them. So, di ba? I mean, yung mga kumandidato, ang hindi syempre hindi naman tumira si Bongbong Marcos kay President Duterte. Of course, hindi naman titirahin ni Sara Duterte yung tatay niya. Si Sara Duterte, di pa natin alam. Si Mayora, kung tatakbo ba talaga. Di ba? O hindi. Pero itong mga itong sila Leni Robredo, si Isko Moreno, si Manny Pacquiao, anak-anak si Lacson, kung tumira sa presidente, akala mo nakagawa ng isang magnificent na contribution sa bansa. Hindi naman. Alam naman natin na wala. Alam naman natin, wala. Record show. Ang record ng trabaho ng mga trabaho ni Pangulong Duterte, isa-isa yan. Nakalagay yan. Andyan ang ating freedom of information. Alamin ninyo, hingiin ninyo sa gobyerno at ibibigay naman lahat ng nagawang trabaho ng ating Pangulo. Even the way he dealt with the pandemic. And dealing with the pandemic, nandiyan pa ang mga katarantaduhan ng CPP-NPA at syempre andyan ang ating ekonomiya na nagsasuffer. It's not only us. The rest of the world, ang economy ng buong mundo ay nagsasuffer. Hindi naman to unique sa atin. Tapos may pa-speech pa to si Leni Robredo na I was waiting for really something magnificent na sasabihin niya. Na sinabi niya, hindi naman ako naniniwala na may ganito ganyan, may mga technical terms, in fairness, ang ginagamit. So I was eagerly waiting for something magnificent na sasabihin niya. And then, para sa akin, para bumangon ang ekonomiya, isa lang naman talaga ang dapat mangyari. Mawala ang pandemya. What the fuck? Oo naman. Buong mundo yun ang gusto. Mawala ang pandemya na maka-move tayo dire-diretso. Alam kung di nagka-pandemic with how President Duterte is doing his work? We could be in a lot better place now. Ando dun tayo. Can you just imagine? But he was trying to hold the country together as much as he can. And while he was trying to hold the country together, all these monsters around are trying to make him fail. As if he fails, it will not affect us. Sinabi nga namin from before, dito sa 3 p.m., lahat tayo, we are in the same boat. Pag lumubog yung bangkang yan, lahat tayo malulunod. Bakit nyo gustong bumagsak ang pamumuno ng Pangulo? Pag bumagsak yun, lahat pabagsak. Well, siguro sila dahil sa dami ng mga nakurakot na nila, okay sila. Ano ba naman yung lumipad lang muna sila sandali kung saan mang bansa at magpasasa sa mga ninakaw nila, di ba? Siguro sila okay. Pero tayo mga mamamayan na ordinaryo, na umaasa tayo sa ating mga trabaho, imagine, if that happens, what's going to happen to us? Ang dami na nga nawala ng trabaho Ang dami nga nagsarang kumpanya dahil dito sa pandemya. Imbis na sumuporta, talagang gusto nilang bumagsak ang Pangulo at ang administrasyon at ang gobyernong ito. Hindi ba napaka-demonyo? Demonyo na makakaisip yan Now, nung nakausap ko naman si Eric, going back to the CPP-NPA, ang topic namin noon was deceptive politics. Kasi, ang 3 p.m. talaga ay
ang suporta talaga namin ay nandoon sa pagtatapos ng communist terrorist insurgency. Yan ang pinakamalaki na problema ng Pilipinas. In fact, sinasabi nga nila Eric, 53 years na silang nandyan. 53 years. At sa buong mundo, tayo na lang ang may ganyan. Tayo na lang ang may problemang ganyan. Kung hindi pa tumating si President Duterte to deal with that, with iron fist, hindi pa yan i-deal. All the leaders are just letting them go around, kill people, mag-extort sa mga negosyante, sa mga from the biggest business people to the lowest farmers, inaatake nila at kinikikilan. Ganun po ang ginagawa ng CPP-NPA. Tapos, ang kanilang mga tauhan nakapasok pa sa gobyerno. And that's why we call that episode Deceptive Politics. Dahil ngayon, nakaupo doon sa Congress. Diba? The Makabayan Black. Ando doon. Yung mga hayop na kalaban ng gobyerno, sumesweldo sa gobyerno. Ginigisa tayo sa sarili nating mantika. Ando doon sila. Can you imagine how naiboto wala tayong magagawa Naiboto. So andun sila, nagpapasasa sa ating mga sasalapi ng bayan na pinaghirapan natin sa ating mga pagtatrabaho araw-araw. Ayun, winawaldas na mga hudas doon sa Kongreso. Diba? Can you imagine how it was? And if you go back to that episode with Eric, it was recently, I think it was just 3 or 4 or 5 weeks ago, mapakinggan nyo doon at talaga makakargahan ka ng galit sa kawalang yaan na ginagawa ng mga yan. Tapos nung eto naman si Risa Ontiveros, nagpapanukala ng anti-red tagging. Tapos anong sense ng anti-red tagging? So pag nagturo ako na NPA, red tagging yon, ako yung malilintikan, imbis na siya. Ganun ba yon? Can you imagine that? How evil that buti na lang hindi pumasa yung bill na yun. Red tagging. Diba? Kailangan nga nating ma-pinpoint kung sino yung mga kalaban natin Ba't mo kami pipigilan magturo? Tapos pag nagtuturo kami yung malilintikan. Ano ba yun? Anong klaseng bill yan? Para ba talaga sa amin yan? O para dun sa mga sinusuportahan mong terrorist group? It's evil. It's evil. That bill, kung pumasa yun, my gosh. And then, we decided kami dito sa 3 p.m. We decided to come up with we decided to speak with a priest. With one priest. Nandiyan po siya ngayon, si Father. Dito po siya, nanonood po siya sa atin ngayon. We decided to speak with him. But ako po naman po, ang nangyari noon, itong aking internet provider na Sky, biglang nawalan yung buong building namin ng service. That night, it was just unfortunate na hindi ko nakausap si Father, but it's still fortunate for 3 p.m. because my one of our associates, Macro, was there to take over the discussion. Makikita natin doon that there is this one, mamaya tayo magbabasa ng mga comments from our audience. There's this one priest na kaisa-isang pare na nakita namin who is very yan, si Father Ayaton, hello po. Yan po siya. Kaisa-isang pare na talagang kung galit na galit sa hindi yung opposition ang tawag doon because you know what opposition really is. An opposition balances an administration.
If an opposition, if the administration will come up with something that is very unreasonable and something that will not really work for the people, the opposition will come in, babatikusin nila yon yung gustong mangyari ng administrasyon, tapos magbibigay sila ng panukala to improve that suggestion na ginagawa ng administrasyon. Ganun po ang opposition. Ito, yung nandito, yung Liberal Party, hindi po opposition ang tawag ko dyan. Ang tawag ko po dyan mga urot. Mga wala naman talagang silbi, mga wala namang ginawa para sa bansa, tapos ganun lang ng ganun, how-how lang ng how-how. They're like puppets. And they are puppets. Hindi ko alam kung sino may hawak ng strings, but we have an idea who. Marami yan. The oligarchs, CPP-NPA, yung mga yan. Yan ang mga nagpapatakbo sa mga yan para sirain ang magandang hangarin ng Pangulo para sa bansa. Diba? So ngayon, we decided to guest Father because we want to hear another side of the church. Because what we have here in the Philippines, ang Catholic Church ng Pilipinas, hindi ko na rin po naiintindihan. Hindi ko na... Yung kaibigan ko, a few weeks ago, yung mommy niya is quite sick. Siyempre, hindi naman din po pwede pumunta ng simbahan. So, nag-online church. Pagdating doon, ang sermon ng pare, sinisiraan si Pangulong Duterte. Tinatawag ng kauno-ano at papunta na sa sedition, yung panawagan ng pare, papunta na sa ganun. Ano ba yun? Bakit naging ganun ang simbahan? Well, that is a church. No matter what church it is the seat of praising God. It is the seat of worship. It is a place that is supposed to be solemn, where you can relax your mind, where you can soul search, where you can speak to our Lord, where you can have your personal moment with God. The separation nga tayo ng church and state eh. Dapat ang tinuturo kung talagang nakakakita sila na masamang ginagawa ng gobyernong ito, hindi ba dapat mas ituro mo yung dapat gawin ng mga tao, yung mga dapat nilang asikasuhin upang to better themselves? As far as we are concerned, wala naman pong ginagawang masama ang Pangulo. Ang gusto niya lang, umunlad ang Pilipinas. Dalhin tayo sa isang lugar where we can reclaim our pride, where we can be proud people of a nation that has become great. Dahil sa totoo lang, the past 30 years, lugmok na lugmok ang Pilipinas. Totoo naman, di-deny ba natin yun? Diba? Wala tayong kinapapatunguhan eh. Pinagsasamantalahan pa ng mga ugok. Diba? So the church is supposed to be our solace. It's supposed to be where we will be embraced by our preachers, by our priests, by our rabbis, whatever you call that church leader, whatever you may call him or her, ganun ang simbahan. Hindi po yan dapat naninira. Hindi po ako relihiyosong tao. Hindi po ako magpipreach about how you should practice your belief, how you should have a relationship with God, because that is between you and God. I am not in the position to tell it to you, but I would criticize a church, which is the Catholic Church, what we have, the Catholic Church here in the Philippines particularly, na nanggaganyan, nanlalaso ng utak ng mga tao. Saan ka nakakita ng isang monsignor, sumalangit nawa ang kaluluwa niya? Sinabi niya, sana daw magka-COVID si Pangulong Duterte at mamatay. Ayun, siya yung tinamaan. I forgot his name. Kung sino mang monsignor yun.
And all those who never wish, kahit gaano ka kagalit sa tao, wag mo i-wish na mamatay na sana maghahasa yung magulang, sa yung mga anak, sana. O yung mga sana-sana na yan, lahat po yan may balik sa atin. Huwag tayong ganyan. At saka sinasabi, may isa pa ako nabasa, kanina lang, pinabasa sa akin ng kaibigan ko. Pinagdadasal daw niya na sana mamatay na si Pangulo Duterte, tamaan ng sakit. Kanino ka nagdadasal? Kasi I'm sure, hindi ang Panginoon ang tatanggap ng dasal na ganyan. Diba? I mean, come on, Catholic Church. Be fair. Kung may nakikita talaga kayo na kasamaan na ginagawa ng administrasyon at ng gobyernong ito, by all means, call it out. But to spread lies coming from the mouth of those people who we rely on to enlighten us and to broaden our faith and our relationship with God, ano ba? Naman ganon. Bilang tao na lang kayo, be fair. At bilang mga pare at mga alagad ng simbahan, be proper. Doon lang tayo sa tama. Huwag tayo sa mali. Huwag tayo sa mali. Because President Duterte is far from perfect. Maraming flaws ang Pangulo. Tanggap ko yan. Tanggap ng marami yan. But we need to look at what he does for the country. His work. Wala tayong pakialam kung anong ginagawa niya pag sarado na pinto niya sa gabi. Buhay niya na yon. Pero ang titingnan natin kung ano ang mga ginagawa niya para sa bansa. At nakikita naman natin kung ano-ano yun. I wish CBCP would take it easy. Take it easy. Konting konting respeto naman po sa pagkatao ng Pangulo. Binababoy niyo po bilang simbahan. Can you imagine, may isang rally some time ago, ang mga effigies na sinusunog nila dati na sa maliit nilang rally, ginawa sa Baclaran Church. Sa harap ng Baclaran Church ginagawa. Yung effigies ni Pangulong Duterte na sinusunog. Wow. Wow. Kaya po ako tuwing po, nakafollow po kasi ako kay Father Eli. Tuwing nakikita ko yung mga post niya, natatawa ako kasi meron tayong kakampi na nandoon sa loob ng simbahan. Kakampi natin siya. Akala ko kasi wala na tayong kakampi kahit isa Merong isa. Si Father Eli po yun. May isa. Isa lang naman okay na Hindi naman natin kailangan ng marami. Isa lang okay na. Ako nga dito nagsisimula kami, isa lang nanonood. Ano ngayon? Diba? Basta ang mahalaga sa akin, ang mahalaga sa amin dito sa 3 p.m., malabas namin yung boses namin. And I think makikiisa naman kayo sa amin na kahit papano, sabihin nyo lang sa amin if we are badly representing already. And we will be corrected. But right now, nakakagalit na po kasi yung mga ginagawa nila sa administrasyon Alam naman natin puro kasinungalingan ang attacks, but they just keep on doing it. Because naniniwala yata sila sa a lie told 1,000 times becomes the truth. Naniniwala talaga yata sila sa ganyan. And then, as we went on our weeks, nakausap namin si General Parlade. Natuwan-tuwa kami na pumayag siya mag-guest sa amin. Kasi ilang ulit na namin siyang sinusubukan kunin pero hindi namin siya makuha. Nung kausap namin si General Parlade, dahil isa po siya sa talagang lumalaban Isa siya sa talagang lumalaban sa terrorist insurgency, sa communist insurgency natin sa bansa. Isa siya sa talaga naninindigan. Ayan, sabi ni Ana Yapgo, ang mga obispo lang, Sir Peter, marami akong pari na kaibigan, mga naniniwala kay PRRD. Well, thank you. Thank you. Because the mainstream media
Alam mo naman ang power ng mainstream media. Yung mainstream media, yan ang talagang pagkasiraan ng Pangulo, ang mabilis pa sa alas 4 yung mga yang kumilos. But thank you for that information, Ana. Thank you for that information. We need good people on our side. So, going back, nung kausap namin si General Perlade, kasi ilang beses na tayong siniraan sa international forum, sa international community. Andiyan si Maria Ressa na Rappler, naku, nanalo pa ng Nobel Peace Prize. As if, ano naman siya, peace-loving. 'Di ba? Yung ating Vice President, yun na nga which makes it valid, nababalidate tuloy yung paninira. Kasi Vice President ng Pilipinas, yung nagsasabi. Diba? Si Pangulong Duterte, di ba nagsasalita yun, naman pakialamin, pinagmumura niya lang yung mga yan Tapos sumali pa yung ICC, nagpadala pa rito ng kung sino-sino babae mo lang di na magulo buhok, na parang hindi naliligo, I forgot her name, to investigate as if something is really happening here when there was none. The president is a peace-loving president. He wants peace and order in the country. That's why he is still trying to get rid of those people na nanggugulo sa bansa, na nagpo-promote ng kabwisitan, paninira ng mga kabuhay ng mga kabataan, paninira ng buhay ng mga mamamayan. Ilang beses na tayo siniraan. Kagaya niyan. United Nations demanded from the Philippines na palakasin pa ang ating laban sa terorismo. So came the anti-terror law, na binatikos yan ng bonggang-bongga sa Senado, na akala mo makabatikos. But if you read through that law, it's fair. Read through it. Read through it. Alamin nyo. Ang dami kasi nagbubunga nga. Hindi naman nababasa yung lahat na sinasabi nila, may sagot doon sa anti-terror law if you read through it. I was even asked by one of my nieces if it would be subjected to abuse. Imagine, ganun na yung utak ng mga bata. Dahil sa mga eskwelahan, itinuturo na, hindi naman lahat, pero karamihan na eskwelahan, itinuturo na si Pangulong Duterte masamang presidente. Well, it's a good thing that not all the youth are believing that. Because why? Kasi nakikita yung trabaho Nakikita, tangible, yung ibinibigay ng Pangulo sa atin. In fact, nung sinabi nga ni General Perlade sa amin yung programa, nung iniliwanag ni General Perlade yung programa, kasama na nung kinausap ko si Ka-Amihan for the second time, nung sinabi fully kung paano yung programa na ibinibigay ng Pangulo para sa mga surrendery, para sa mga rebelde na sumuko, ano masama doon? Ano masama doon? Ano ang mali? Yan ang sinasabi ko Yung paninira, as I've said, a lie told 1,000 times, they think can become the truth. But Senator Bongbong Marcos says in his interview with Tony Gonzaga, a lie told 1,000 times is still a lie. Ang CPP-NPA it is the biggest problem we have right now. Kailangan talagang matapos yan. And I am going to hold General Perlade when he said na gagawin niyang Christmas gift sa Filipino ang pagtatapos ng CPP-NPA-NDF. Anuhin natin siya, kulitin natin siya dyan sa sinabi niya na yan sa programa. We can have a replay of that. Kukunin ko yung snippet nung sinabi niya na yan is going to be his Christmas gift to us. And I hope it happens. And then we had, after General Perlade, we had Atty. Nick Nangit. And we talked about the Red Cross anomaly and how the Senate is abusing its power. Kasi di ba yung nangyari ngayon, yung formally,
tinitira, kinaganyan, and everything else, talagang hinahanapan ng butas para ang presidente ay matawag na korap. Bakit si Mr. Ong nakadetain pa rin? Ano ba ang gusto nilang marinig na sabihin ni Mr. Ong? Gusto nilang sabihin ni Mr. Ong, kasama si President Duterte sa pagnanakaw ng pera ng bayan. Yung ombudsman na yung nagsabi, there was no corruption. Commission on Audit na yung nagsabi na, by the way, na ang commissioner ng COA ay appointed ng Dilawan, and I think he's yellow. Kaya nga si Lenny lang ay ang pasabog na opisina na laging panalo sa COA. Diba? Pero yun na yung mismo yung nagsabi, there was no overpricing. Ano mo ba yung gustong sabihin? Para saan pa yung mga hearing? And then we found out how senators really possess the power to do what they're doing. Why? Because our Constitution is really flawed. Our Constitution is really made for crooks. Marami naman doon na magaganda. Pero may mga lusot. Imagine, ang mga senador, yung binibigay nating pera sa kanila, daang milyon yan eh. They can use it the way we want, the way they want to use it. Nung tinanong ko nga si Atty. Nick Nange, so Atty., kung gusto nila magbakasyon kahit saan and stay in a 5-star hotel using that money, they can? Yes, they can. And the power vested in them to do what they're doing, to abuse their power, is really preposterous. Nakakaloka. Pag inisip mo na ganon, sila tong may atraso. Ito si Dick Gordo na may atraso sa presidente. Siya may atraso sa gobyerno. Allegedly, malaki ang nawawalang pera ng Red Cross na dapat nandyan. He was being asked by the president kung saan niya pinapark ang kanyang budget or PDAF. Saan niya pinapark yun? Saan niya nilalagay? If you go back to our episode, hindi ko na iniisa-isahin dito, ang parang nangyayari, allegedly, it is like money laundering ang nangyayari doon sa loob ng Red Cross and how they handle the money allegedly. So, it's really abuse of power. It's really abuse of position. It's really abuse of what we have given them. Tayo nagpaupo dyan sa mga yan eh. Diba? And then came the war on drugs. I spoke with General Carreon. I spoke with Deputy Director General Carreon, and I spoke with Director General Wilkins Villanueva. Doon po kasi sa war on drugs, nakita natin that there is actually, di sinasabi nila failure to eh. Sinasabi nila ganito to eh. Sinasabi nila it's a failure, it is inhumane, it is like that. But if you look at it again, we have real numbers. If we could flash it, Lilibet, the real numbers of what was presented to us for the sake of our viewers. There is a real number that you can find in let's just wait for it. There. Numbers PH. Go to that site and you can see it. The value seized drugs totaling a value of 62.22 billion. Total value of shabu seized 51.33 billion. Recorded yan. Anong sinabi ng general, ni Director General sa atin, ni Director General Wilkins? Nagkapatayan, oo. Nagkapatayan. May mga napatay doon sa mga lumalabang mga drug manufacturers. Bakit? Kasi kung makakriticize yung lang sila Kiko Pangilinan, yung sila Drilon, yung mga senador nating walang kwenta,
Di ba, kung makakriticize sila, akala mo naman may ginagawa sila tungkol dito sa problema. Yung si Tatay Digong, ngarag na ngarag, sumusugpo ng isa sa pinakamalaking problema ng bansa, ito ang record niya ngayon. At hindi mo pwedeng pasubalian yung record na yan, ha? Hindi mo pwedeng pasubalian yan. We have freedom of information. Pwede niyong puntahan yan. Like this one, towards a drug-cleared Philippines. Anti-illegal drug operations conducted, 210,312. Persons arrested, 303,154. Persons who died during anti-drug operations, 6,181. Yung persons na yan, kasama dyan pati ang mga kapulisan, sundalo, at mga ahente ng PDEA na namatay, ha? Yan ang record natin ngayon. Year 5 ng war on drugs ni President Duterte. O ano sinasabi ng ICC? Mag-iimbestiga daw? O ayan, sampalin ng record yung ICC na yan. In fact, kung sino yung pupunta rito, ang sarap sampalin. Diba? At saka yung mga gusto, kagaya ni Isko Moreno, hindi niya raw pipigilan ang ICC na iimbestigahan ng Pangulo. What the fuck? Ang kapal ng mukha. Diba? O di mag-imbestiga kayo, tingnan natin kung saan kayo abutin. Ayan, dismantled dens and clandestine laboratories. Dens, 835. Clandestine laboratories, 18. Total number of dismantled dens and clandestine laboratories, 853. Have we ever had that in the past 30 years? We may have, kinda, but it's not this high. Drug-cleared barangays, 22,585. We have total barangay of 42,045. Kalahati na ng barangay ang naklaro sa droga. Meaning, wala nang pusher, wala nang addict. Yet to be cleared barangays at 12,000 plus. 12,731. Can you imagine that? We are on the right track. High-value targets arrested. All is there. All is there. Diba? Go to their site. Go to their site. Ito pa, government workers arrested in anti-drug operation. Ang dami. Yung yellow is government employees. Yung blue, elected officials. Yung red, uniformed personnels. Ang sinasabi kasi nila, nasaan ba yan? Nasaan yung ganyan? Kasi hindi tayo kino-cover na mainstream media eh. Hindi yan kino-cover na mainstream media. That fucking mainstream media wouldn't cover this. Pardon my French. Nakakagalit na kasi itong mainstream media natin. Basta kasiraan, kabuisitan para sa gobyerno. Naku, bibilis na mga yan. Sila Arnold Clavio, si Howie Severino. By the way, Howie Severino, ang kapal na mukha mo to even say that Maria Ressa is a better writer than F. Shunil Jose. My gosh, ang kapal na mukha mo, Howie Severino. To even say that. Now, right now we are facing kaming mga vloggers, tayo mga DDS, we are now under attack. Nakakita naman natin. Pakita nga natin yung recently kabuisitan ng Rappler nung nagpa-andar sila na, maybe later. Right now, before we go to that last subject, can we just go first to the comments of our audience? Magbasa naman tayo ng audience participation time right now, Mac. Pinagalitan ako. You are not a vlogger. We are a media. Sorry naman, sabi ni Mac, aking associate. Good evening. Ang CEO, salamat sa pananatili mo dito. Ana Marie Bichara, hello, Ana. Hello. Good evening to you. Si Egay Bautista, because Pinoys sympathizes underdog candidates. Totoo din yan. Very true what you are saying, Rosemary Malabon.
And good evening, Sir Peter. Hi, Jennifer. And before we go on no, sa mga pagbati natin, meron pa pala kaming isang naging subject, the wokeism. It almost slipped my memory. Wokeism. Ang aming naging guest that time was si Professor Van Ibiernas. We discussed, because Professor Van is a historian. He is now teaching, he taught history in LaSalle. He's now teaching history in Korea. When I asked him about what really happened, what has really transpired during the martial law, because martial law is part of our history. Isa po ako sa mga lumaki. Lumaki ako, nagalit ako sa mga Marcoses. Ayaw ko narinig ang pangalan ni Imelda Marcos, si Ferdinand Marcos, at ang mga anak niya. Though I really don't take it, I have nothing against the children. Because the children ay children. Wala sa kinalaman dyan. Ngayon, galit na galit ako dyan sa mga, I even did a play way back in 2010 that told this story, the victims. And because I was portraying the villain, and I portrayed, because I am a theater actor, for those who do not know, I portrayed my role as evil as I could muster. Because I really believed in the narrative, not considering anymore the other side of the story. And what Professor Van told us was martial law was necessary because it happened during the height of the Cold War. It happened when communism was happening all around Southeast Asia, in Cambodia, in Vietnam, everywhere around us. It was trying to flourish here, na mag-proliferate na sila and everything. So talagang nangyayari yun ang matinding communist insurgency nung panahon na yon. So martial law was declared because it was necessary. That was the other side of the story. Hindi naman yan dineclare dahil nagtitrip lang kasi sinasabi nila it's an abuse of power on the side of President Marcos. And Professor Van said, well, it could be. He just hit two birds with one stone. Deal with the communist insurgency and extend his position. Because totoo naman, after martial law, years later, hanggang 1986, siya ang presidente natin until that revolution happened. But if you look at the necessity of martial law that time, Cambodia, the genocide in Cambodia with Pol Pot, Google that could have happened to the Philippines. Siyempre, di-deny yan ng mga, alam nyo na. Kasi nung in-interview ni Tony Gonzaga, kaka-woke ko lang ako yata yung totoong woke eh. Tayo yata yung totoong mga wokes. Nung in-interview ni Tony Gonzaga si BBM, and that interview is not even political. That was just, who is Bongbong Marcos and what he learned from his father. Ganun lang naman yung takbo. But the interview was, nakita mo that Bongbong Marcos is yung human side. So, what everyone did was research about, and so what I did also was I revisited the happening nung martial law. Binisita ko ulit at nakita naman natin yung sinasabi nilang victims of martial law, mga NPA. Hindi na, dati ang tawag sa kanila rebelde, pero mga terorista naman talaga sila eh. Kasi nung kumalat na sila, nung lumaki na yung organisasyon nila, anong ginagawa nila? Tineterrorize sila ang mga negosyante. Tineterrorize nila at kinikikilan ang lahat ng mga magsasaka. Pag di ka nagbigay, papatayin ka. Their advocacy was romanticized after the ousting of President Marcos. It was romanticized. It was told
in a narrative na pinakalat lahat mainstream media, tapos napunta pa sa mga eskwelahan, pero hindi nila nilalagay why martial law was declared. Kasi kung fair ka, sasabihin mo yun eh. Bakit dineklara ang martial law? Hindi ba? Dineclare daw, ayan ang sinabi ni Emil Bichara, to sanction the liberals. But because the liberals were supporting the ideology of the communists. Why wouldn't you sanction that? Why would President Marcos allow it? Ang sabi nga ni Professor Van Ibiernas, these people who call themselves victim of martial law were enemy of the state. And the state has all the right to protect itself. Bisitahin niyo po yung episode namin na yun at marami tayong matututunan tungkol sa talagang nangyari nung panahon na yon. At magbasa tayo ng mga totoong yung kabilang side. Kasi ako kwento lang nila yung side nila eh. Wala naman, hindi fair. It wasn't fair. It's unfair for Bongbong Marcos to suffer the so-called atrocities of his father. He is only his father's son. He has nothing to do with whatever his father did. Diba? If we're just going to look at it that way. Now, speaking about protecting ourselves, we need to protect ourselves. Tayong mga DDS, tayong mga nakasuporta sa administrasyon. Because Facebook has come up with new policy. Kasi hostage tayo eh. Because we love Facebook so much. Ang sabi ni Emil Bichara dito, because it is the easiest way to get in touch with our family. Facebook is only 13 years old. Its existence is only 13 years old. We lived all our lives, at least us, older Generation X, without it. Of course, the young people may die if Facebook will be gone. But ito po ang ginagawa ng Facebook ngayon. Sabi ni KQ, kasagsagan ng komunista, gusto sakupin at pamunuan ng ating bansa. Yes. So Lilibeth, can we have that? What Facebook has? Kasi sinabi ng Facebook, yung sa simula nung kanilang declaration of their policy. Ayan, Facebook updates policy to protect journalists, activists, other public figures. Sila yan. They're just talking about themselves. The anti-administration, the journalist is Rappler, the activists are the trolls they created. Hindi kami troll. Eto ko, troll ba ako? May pangalan ako? Totoo yung pangalan ko? Troll ba kami? Ang DDS, organic kami. In fact, di ba nagpa-contest pa yung Rappler between BBM and Lenny? Tapos lahat ng lumabas na hearts, thousands more than the BBM. Nung chinek na ng ating mahuhusay na mga netizens, nakita na yung kanilang mga hearts ni Lenny na mas marami, puro taga India, Saudi Arabia, Bangladesh. Nandaya. Survey pa lang to ha. Nandaya na yung Rappler. Diyan po nila tayo ia-attack dito sa kanilang bagong policy. Kasi we tell the truth. So, sasabihin nila, binubuli natin sila. Because sinabi nila doon they will strike down all posts that will be subjected to bullying and all that. Ito sa kanila, bullying to. Itong ginagawa natin, itong pagsasabi natin ng ganito. Ayan po, recorded yan. Recorded yan. Tapos, sa Nobel Peace Prize with a C, ni Maria Ressa, ano daw siya? Freedom of democracy. Oh, yes. Tapos ganyan ang policy. Lilibet, can you show yung hinighlight ni Mac doon sa picture? Ito dito ko na pati ang inbox natin nababasa nila. We will also remove objectionable content that is considered mass harassment towards any individual or
personal services such as direct messages in inbox or comments on personal profiles or posts. Under the new policy, Facebook will also remove state-linked and adversarial networks of accounts. Etong ginagawa natin, mabibiktima tayo nito. Groups that work together to harass or silence people, tayo pa yung haras. Tayo pa yung nanghaharas. Silence people, for example, a state-sponsored organization using closed private groups to coordinate mass posting on dissident profile. Can you imagine that? Sila tong ganyan, ibinabato sa atin yung gawain nila. Tayo, napakaganda nung sinabi ni Atty. Bruce kanina, Atty. Bruce Rivera, yung sinabi niya tungkol sa DDS. Go to his page and look for that. What we are made of, ano-ano tayo mga DDS. Tayo ay isa lang ang kinakapitan natin, prinsipyo. Wala nang iba. Prinsipyo, tamang administrasyon, tamang pagpapalakan, tamang polisiya. Ando doon lang tayo. Wala tayong ibang kinakapitan maliban doon. Now, our principle, our belief are being attacked by Rappler, by this fake news purveyor. Sila naman talaga yung nagkakalat ng fake news eh. Wala naman talagang sinabing tama yung mga yan eh. Nakakahiya siya. Ultimo online survey, fake pa rin. Can you imagine? Kasi napahiya sila ng todo-todo sa ginawa nilang katarantaduhan. Ngayon, binireresbakan tayo. Tayo pa yung reresbakan kasi nabuking natin yung kagaguhan nila. Sa Kalya survey, makikita nyo kung paano nilalampaso ni BBM ang mga katunggali. Alam nyo, ladies and gentlemen, ako, personally, sinabi ko naman to dito, I would want Sara Duterte to run. Of course, she's going to win if she does. But I wouldn't mind having BBM as my next president. I wouldn't mind. I will give that man a chance. Kasi, kung sino man dun sa mga ugok na si Manny Pacquiao, si Isko Moreno, si Lacson, si Robredo, wala kayong track record. Wala kayong track record. Wala kayong ginawang may silbi. Wala. Puro kayong ngaw-ngaw. Dinadaan nyo kami sa drama. Dinadaan nyo kami sa chuchu. Especially ito si Leni Robredo na wala nang ginawa kundi atakihin, gawa ng issue, si BBM na tahimik. Ando doon, tahimik. Ni hindi siya binabalikan. Kasi ganyan ang ugali nila eh. They engage to enrage. Nabiktima ko niyan. One of my ex-friends, her name is Waya, inattack ako because I'm supporting BBM. Nung Pink Day kasi, nung launch nung Pink ni Lenny, syempre busit ako sa mga Pink. Nilabas ko, lahat na naka-pink si Imelda. Tapos yung nagkikwentuhan si BBM, si Senator Amy Marcos at si Mayor Sara Duterte, yung kwentuhan nila, sinabi ko, dream team. This is what the country needs. Tanungin ba naman ako ng how much, sis? HM, sis. So sinabi ko, I am working hard decently to earn my living. Do not commit the mistake of telling me that again. And she did it again. Na-enrage ako doon sa second niyang pagpo-post ng how much, sis, pinagmumura ko siya. As in, malulutong na mura. Tapos, nirepost ko yung picture na kung saan niya nilagay yung how much, sis, tsaka yung kanya, yung exchange namin, nirepost ko. You know what? Of course, minas report ako. You know what happened? I got mass reported last Friday, from Friday to Monday. My account was restricted. So di ba? Ako pa yung na-mass report at the audacity na itag yung post ko na bullying. Ako nga yung binuli. Nag-react lang ako because you know what, ladies and gentlemen? Nababasa ko lahat ng pambabastos, pambababoy, pagbabalahura nila kay Pangulong Duterte at sa kanyang administrasyon. Nababasa ko lahat yan, but I do not react. I do not comment because that is their wall. That is their right.
Tapos magpo-post ako ng opinion ko, papasok ka doon, tapos ilalagay mo yung integridad ko to put it into question, tatawagin mo ako, lalagay mo doon, how much, sis? And the audacity to call me sis? Ano ba? Bastos! Bastos! So I got enraged. Ganyan sila eh. They really would engage to enrage you. Kasi hindi ako talaga pumapasok. Hindi ako nagko-comment, hindi ako sumasagot sa mga posts nila because that is theirs. Pero pag may pumasok dyan sa akin, magko-comment ka ng ganyang kabastos sa opinion ko, teka, pinagmumura ko siya ng bonggang-bongga. Ako kasi I do not touch my friends because I still believe that politics should not affect friendship. She was my friend. She's even a good friend. Pero binastos mo ang integridad ko. How much? Sa tingin mo ba may bayad tong pagpuputa ko rito? How dare you? How dare you? But of course, BBM is more classy than me. He's more in control of himself than me. Pumatol ako eh. Ganun po ang gagawin sa atin itong mga to. Ay, bibigyan na nila ng ganyang policy. Ako, in danger ako. At lahat ng mga social media practitioners, endangered kami. Yan sila Trixie Cruz, Angeles, sila Darwin Cañete, sila Mark Lopez, sila Vivian Velez. Lahat kami, we are in the brink of our accounts to be removed, to be replaced, to be removed. 'Di ba? Ganyan eh, hino-hostage tayo sa pangangailangan natin sa application na to sa Facebook. But remember, we still have YouTube. Hindi kanila 'yon. Ngayon, kanina po, dahil gigil na gigil ako sa mga nangyayari, ano na yung pinost ko, Lilibeth? Yung binanggit ko ang PCOO. Is it here? Yeah, it's here. Kasi sinabi ng bulletin, no, not that. Sinabi ng bulletin na yung may X na ganun sa bibig, ang administrasyon daw hindi pwedeng sabihan, not that. Hindi pwedeng sabihan ng masama dahil hindi sila papayag, not that. Hindi sila papayag hindi daw papayag ang administrasyong ito na i-criticize sila. Yan ang nilabas ng bulletin ngayon. So what I said, bulletin, mula nung day 1 na umupo ang Pangulo, wala na kayong ginawa kundi bastusin, wala kayong respeto, i-malign ang kanya mga polisiya, kumbaga ganon. Tapos I tag, sabi ko, ito rin kasing PCOO, yung Presidential Communications Office, walang ganap, tambay lang, I said that. And then Emil, one of my colleagues here, said, pinangalanan si Martin Andanar at saka si Mon Kualaping, who's working for the PCOO. And then Mon Kualaping posted this. Lilibet. PCOO, ang liit. Teka, di ko babasa. Pwede ba yan lumaki? Basta, pinost niya yan, kinall out niya si Emil, kinall out di raw siya galit kay Emil at sa aming, hindi ko mabasa, wala ba mas malaki? Kinall out niya si Emil at kami na nag-criticize sa kanila. Can you imagine that? Habang hindi nila sinasagot sila, Maria Ressa, hindi nila sinasagot sila Raisa Robles ng matindi. Yan, kami, dapat kakampi nyo kami, Mon Kualuping, ha? Kami talaga ang kinall out nyo. The ones who support this administration and this president. We are calling you out because you are not doing your job. You are doing a job, but it's not the job. How dare you do this? Pangalawa na to eh. Ginanyan na rin ako dati nito kasi kinall out ko siya eh. Tinag ko pa siya eh. Pinabash pa ako sa mga DDS din. Can you imagine that? And sasabihin niya that the president, can you remove that? That the president owes them
because they made the president closer to the people. What? At sinabi ko talaga, the nerve. The president did it all by himself. The president did it all by himself. Malapit siya sa mga tao dahil siya si President Duterte at matino siyang tao. Hindi kayo ang naglapit sa kanya. Lahat ng tumitira sa kanya, lahat ng kaaway niya, hindi nyo ina-address ng tama. Yun lang ang point namin. Mon Kwaluping. Ang kapal ng mukha mo to call out Emil and us at sasabihin mo, it is a hard work. Lagi kayong ganyan eh. It's the toughest job. Blah, blah, blah. You have your job cut out for you because the president is a rock star. Ang dali-dali na halos ng trabaho nyo, but what? You are just there, nanaman, trying to... Wala. Kaya tayo ito bang ginagawa ng Facebook? Ina-address nyo ba to? Kayo mga nasa PCOO? Itong gagawin ng Facebook sa amin, ina-address nyo ba to? Di ba? Hindi nyo to ina-address. Hinahayaan nyo siyang lumaki, hinahayaan nyo abusuhin tayo ng Facebook at yung punyetang Rappler na yan at yung Vera Files na yan, hinahayaan nyo abusuhin tayo. Hindi na kita i-include. Wala ka naman masyadong ganap. Di ba? Wala kayong masyadong ganap dyan kaya nila Martin Andanar. Move your asses! Come on! Fight back! Fight hard! Tapos kami pa i-call out nyo? Kino-call out niyo ba yung unggoy na si Raisa Robles na walang ginawa na si Maria Ressa kundi maglabas ng kung anong kabwisitan? Yung ba in-address nyo? I have not read anything that has walang ngipin yung mga talak nyo. Lagyan nyo naman ang ngipin yung trabaho nyo. Wala kayong ngipin eh. Tapos kami pa yung gaganyan ninyo sa mga posts nyo, kapal mukha nyo. Anyway. Going back to sorry, bipolar lang. Going back to our audience reaction. Let's just read kung meron pong Mac, meron ba tayo dyan pwedeng mabasa? Ayan. Duterte embarks a high standard of governance despite we all know he is not perfect. We all know he is not perfect government official, yet he delivers what we want to lift our patriotism and nationalism true. Alam mo, kung hindi dumating sa President Duterte, I would still, I don't know, I wouldn't care. She spoke badly as if wala ng batas, as if pinapayagan natin ang klaseng patayan sa sinasabi niya, as if ang tanga natin para we will turn a blind eye sa mga ganyang patayan kung sakali. Totoo. Diba? The lies of that woman, the lies of Leni Robredo and Maria Ressa, the ones na infiltrate na kasi as what Ka-Amihan and Undersecretary Badoy told us, na infiltrate ng galamay ng CPP-NPA-NDF ang United Nations and the international community. Of course, namamayagpag sila dahil sinusuportahan pa sila ng isang napakayamang babaeng Pilipinang traidor sa bayan. Ano nga pangalan nun? Si Luis. What's her name? Hi RB. Good evening. Watching from Osaka, Japan. Arigato. Gozaimashita. Good evening, June. Good evening. And good evening, Father Eddie. Salamat po sa inyong pagnood, Father. I hope you're still here with us. Di lang Red Cross, Marokoy Gyud na pati si Napoles kinanta si Gordon nang hingi sa kanya ng pera sa eleksyon. Bahala sila sa buhay nila sa país si Napoles. Anayab, 2018 pa lang yung lawyer ni Pacquiao, kinakampanya na siya sa grupo namin. Akala ko biro lang yun. My gosh, Pacquiao. Demonyo nga talaga ang CPP-NPA-NDF. Totoo. What they do to people, si Ping tumigil na kakaputak. Dapat lang.
Dapat lang. Someone mock me kasi daw, ano pinaglalabang ko? Tingnan daw ang wall ko na sinishare ko, walang nagla-like. Kung gusto ko daw lumaban, umuwi ako ng Pinas. Sabi ko sa kanya, di ko kailangan ang like at pa-heart at uuwi ng Pinas para suportahan ang NTFL ka. Ang sa akin, pag share ko sa wall ko para mabasa ng ibang tanga at hipokritong Pilipino, I know they will read it. Alam mo, ganyan din ang engagement ko. I have a few tractions. Pag yung mga walang kwenta lang ito-post ko, mataas ang traction. Pero nagpo-post ako ng mga ganyan, I don't know. I think my friends are very nervous to react to my post. Kung dati hindi mo mailabas ang cellphone mo dahil sa dami ng snatchers, ngayon kahit mag-alahas ka at maglakad ka sa mataong lugar, walang hahablot ng alahas o cellphone mo. Totoo yan. Totoo yan. Yung isang neighbor ko nga dito, said daw sa kanila sa Caloocan, dati daw daming addict. Tapos umupo si Duterte, pag uwi niya daw, nagtabaan. Nung tinanong niya, okay na kayo ah. Sumagot daw, ayaw kasi naming mamatay o kaya makulong. Diba? The changes are real. We're enjoying it. Pero sinisira ng mga gunggong na to. Ano yan? Naging bitter sila dahil hindi nila tropa ang nakaupong Pangulo. Oo. Gano'n naman sila, tropahan. Kaya nga walang, tinan mo, yung Yolanda Fund, yung then back siya budget, what have yous, yung mga pagnanakaw, wala nagkakabukingan kasi sila-sila yan eh. Di ba? O ngayon, gutom na gutom, magnakaw, mahinayupa, kaya atat na atat makabalik sa pwesto. Siyempre, wala kabalik yan, alam na natin. At hindi natin yan hahayaan. Magkakapit-kapit tayo, magkawalaan na ng page sa Facebook. Hanapin nyo kami sa YouTube. Edmundo, good evening Sir Peter. Ano po masasabi ng guest na pare tungkol sa Christians for National Liberation? Samahan ng mga komunistang pare at madre. You know what? I wasn't able to talk to Father Eli, but I'm sure he condemns this move of CNL. Kasi alam nyo, yung mga magulang yung nanay ni Derrick Toledo, the one who wrote Crossing the Red Line, yung nanay niya, tsaka yung dalawang tita niya, ang nag-recruit mga madre. Nakikita nyo naman dun sa, di ba, sa Scholastica, mga madre nakikirarara. Iwan sa relihiyoso na mga yan, tingnan ng mga nababasa sa Biblia, araw-araw, imbis dapat sila nagpapakalma ng mga tao. Yun na nga eh, nagpapakalma ng mga tao at magbigay payo sa nangyayari, lumalabas sa kumbento, bit-bit, placard, ang mga salita ng CPP-NPA-NDF, hindi sa Diyos. I have high respect for this woman because I believe that she has contributed so much to the industry. And I'm talking about Sharon Cuneta. She threatened everybody right now. She was threatening everybody. Wag daw maliitin ang kanyang power. Wala po nagmamaliit ng power ninyo, Miss Sharon Cuneta, dahil kayo po ang megastar. You are bigger than the superstar. Megastar nga eh, di ba? But to use the holy name in vain because she came up with a meme, I wouldn't want to, just search it. It's on her wall. Nakalagay, sabihin ko na, Lord, I am not trying to use your name in vain. Miracle ni Lord. Yung Miracle, L-E, tapos N-I, Lenny, ni Lord. Miracle ni Lord. Oh my gosh. I respect you for your contribution to the industry, Ms. Sharon Cuneta. And I am not demeaning the power that you possess, which you boastfully tells us. No, I'm not. And I am powerless compared to you. But you have just committed a big mistake in doing what you just did. I know aawayin mo kami kapag may sumita sa iyo dyan, but I don't think it's proper. Nakalagkarin mo ang banal na pangalan sa ganitong labanan. Walang ganon. Walang ganon. Umaabot kayo dun eh. Umaabot kayo dyan. Hindi ko alam ba't nyo ginagawa yan. Kilabutan kayo.
Matakot kayo. Matakot. Matakot tayo sa Diyos. Lahat tayo, including all of us. All of us. All of us. Baka obispo lang, Sir Peter. Yan, nabasa ko na yan kanina. Salamat. Right now, ladies, kasi daw, palamura si President Duterte, kaya galit sila kay PRRD. Gusto nila mura shit, fuck you. Sana may BBM naman, galit sila by association. Bata pa si BBM noon. Mga nagparata, fuck you sila. Alam mo, ano yan high gravity. Alam mo, ang pangit ng chika na galit kayo sa nagmumura. As if naman nalilinis sa mga budhi ninyo. Mga magnanakaw nga kayo We all tell lies. All of us have told lies one time in our lives. We even made grave lies and sins. All of us are guilty of a sin one way or another. One of my directors told me, why am I supporting Rodrigo Duterte? This man is a murderer, he said. He told me. I said, name a president all over the world who hasn't killed anybody. If you can name one, I will withdraw my support to President Duterte. Everyone, especially these people who are in position, have committed murder one way or another. As I've said, I do not condone murder. It is bad. But I support this murderer because this murderer works really hard for this country. And if it is true that he has killed people, I am not saying that these people deserve to die. But they had it coming. Winawarningan kayo, tumigil kayo, ayaw nyo tumigil. Anong gagawin? Pwede ba yung mga drug manufacturers, makakausap mo ba yan ng, huy, huwag ka na maggawa ng drugs kasi masama yan Pwede tumigil ka na. Ganon? Yan ba CPP-NPA-NDF? Sasabihin mo, tigil nyo na yung ginagawa nyong kademonyohan kasi masama yan Balik na lang kayo dito. But can you imagine the program that the president has given all the drug surrenderies and all the rebel returnees? May reformation programs. May livelihood na ibinibigay ang Pangulo sa kanila. Sa buong mundo, sabi nga ni General Perlade, sabi ni Director General Wilkins Villanueva, sa buong mundo, tayo lang ang may programa na ganito para sa mga sumukong drug addicts and drug pushers. Tayo lang ang nagbibigay ng reformation program at livelihood program sa mga sumusuko na drug addicts and drug pushers. Ang mga NPA na nagbalik loob na sa gobyerno, binibigyan din ng reformation program, binibigyan din ng pangkabuhayan upang makabalik sa mainstream society. So they can go back to the society with pride. Kasi isa yan sa mga tinanggal sa kanila ng CPP-NPA-NDF Their pride, their dignity, and their integrity. And our president is trying to give it all back to them. And they call him a bad person. Ladies and gentlemen, sa akin pong pagtatapos, hello Marlon, watching from Guam. As usual, iisa lang po ang ating bayan na dapat nating alagaan. At bago ang sarili, pawala-wala raw ang live ko sa Malabon. Ba't kaya? Tapos Fred, hello Fred. Ka-Amihan! Hi Ka-Amihan! Kudos to you too. God bless you, Ka-Amihan, for all your handiwork. For everything that you are doing for the country right now. Si Ka-Amihan, yan po ay ex-rebel, cadre ng CPP-NPA na nagbalik loob sa ating gobyerno. And now, she is teaching the people from far-flung places how it is to embrace your country properly, how it is to develop the community again.
Yan, ang ginagawa ngayon ni Ka-Amihan. Pati din si Derrick Celis, yan din po. Yes, Ana Marie Bichara, Pilipinas muna. Bago ang sarili, tingnan nating mabuti ang ating mga iboboto. Nakita naman natin kung sino yung mga walang kwenta. I'm sorry, Lenny Robredo. Well, I shouldn't be sorry. Wala kang ibig sabihin. You represent nothing. Really. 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 And Isko Moreno, no, I have no words for you. Salamat din ha. Salamat din, Rosemary. Salamat din. Pilipinas muna. Panalunin natin ang bansa. Tayo to. Kapit-kapit. Magandang gabi po. Magandang gabi po. God bless us all. I used to rule the world. Seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own. I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes. Listen as a crowd would sing. Now the old king is dead, long live the king. The minute I held the key, next the walls were closed on me, and I discovered our castle stand upon pillars of stone and pillars of sand. Now here Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, I know St. Peter won't call my name. Never an honest word, that was when I ruled the world. The wicked and wild wind blew down the doors to let me in. Shattered windows and the sound of drums. People couldn't believe what I'd become. Revolutionaries wave. Throw my head on a silver plate. I'm just a puppet on a lonely string. Now who would ever wanna be king? I hear Jerusalem bells are ringing, a Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, I know St. Peter won't call my name. Never an honest word, that was when I ruled the world.
Ooh.